Hey, shoutout sa Medyo Maldito Army. Hi sa Army, monthsary! And we are the Sigang! Maraming salamat sa support nyo. Thank you! Ingon nila, pag love ni mo, let go. Pero di, let go sa mundo. Hello, Medyo Maldito Army. Happy second monthsary sa inyong lahat. At patuloy lang sa pagbigay ng suporta sa mga iniidolo natin. At sana balang araw magkakasama tayong lahat. So, yun. Happy second monthsary. Spread the love and good vibes. Bye! Happy second monthsary Medyo Maldito Army, and thank you for staying for us for 2 months. And unta magdugay pa jud ta bahalag bagamay basta kanon na mao jud siya. And thank you for supporting Roy, Jasper, Glaster, James and Snake. Bisan pag on or off cam, kay ba kung naara mo ug unta magkita-kita ta kuhon. And ana sa ati butangan na hugot, so ayaw gukura ang tao nga nagpagukod sa imuha. Kay kumpara sa imuha jud siya or ganahan jud siya sa imuha, di mo siya pagukod, di ba? So para imuha, para jud na imuha. So ayaw pangita huwat ta kay maabot ra na sa imuha. So happy second monthsary. Hi, I'm Regine Zuan, 18 years old, from Biyog, Zamboanga, Luzon. Future civil engineer, pero kung hindi pa palain, mag-aasawa na lang ng engineer. Ay maybe marupit, pero di ka gukdon. Bisan pagbiyaan ko nimo, ayaw paghinilas, kay di ka bugas. Hi everything! My name is Charmin Sailon Dizor, 16 years of age, from City of Santa Cruz, Binugaw to Real Davao City. I strongly believe that never let your emotions overpower your intelligence. Thank you. God bless everyone. Hi guys, Erica Jane Tecababayon is here, 25 years old, from the land of beauty and bounty, Linamon, Lanao del Norte. I leave this message for you guys. If you want to be strong, learn to enjoy being alone. Bye bye, God bless, thank you. Hi Armies! Ako di ay si Crystal Ivy Serrera, 29 years old, from Barugo, Leyte. Kita-kita tanin niyo pohon. Hello everyone, good day. I am Roy Vincent Barcelona and 18 years old. I'm from Nasipit, Agusan del Norte. And I leave you this message: if you have a dream in your life, pursue it and don't give up. God bless guys! Hello, ka-Armies! Javelin Inteya, 27, from Dumaguete City. Higugma ako nga lami pa sa kinilaw. Kay higugmaon puti ka nga ikaw ray makatilaw. Bye! Good day everything. My name is Norrid Cordial Labati, 26 years tenor from Davao City. And my hugot in life is babangon tayo, susulong tayo. And my hugot in love is kung nag-uban na ta, nya malipay pa ka sa iyaha, pues kalma, ihatod pata ka. And Hi guys, my name is Rachel Sabio, 25 years old, from Cagayan de Oro City. Ang akong message sa MMA is thank you sa pagpili isip po sa ka-admin sa GC1. Ug unta magamping mo kanunay kay magkita-kita patapuhon. Bye! God bless! Have a nice day everyone. By the way, my name is Sweetsel Jane Mbacayo and you can call me Sweet for short. I am 20 years old from General Santos City. I just want to share with you my life verse, Luke 1 verse 37, for with God nothing shall be impossible. God bless us all and keep safe. Hi Armies, ako di ay si Rowena Marie Gumahad from Kangklaran, La Sisicihor. I am 29 years old and ang akong message sa group is dagan kayong salamat nga nahimo kong part ani nga group.
And daghan kayong salamat sa mga admins, daghan kayong salamat sa mga members nga friendly resad kayo sila sa group chat. And ang akong hugot sa kinabuhi is bisan pa og mag face mask ka, tablan ra gihapon ka og sakit, samot na kung nahigugma pa ka. Hello ka-armies! I'm Jeline Aragon, 22 from Lassie Sikihor. Thankful kayo ko nga na-appeal ko sa Army GC1. I hope na magkita-kita ta pohon. Ang hugot sa kong life kay sa kinabuhi walay butanga sigurado kay kada minuto pwedeng na ay magbago. Hi Armies! I am Jen Maris Boncoel. I'm 24 years old from Katambuan, Lazi Secure. Happy monthsary Medyo Maldito Armies. I hope magkita-kita tapuhon and stay strong sa atong group. Ang akong hugot sa life, ang uyab mura nagbuhok, di lang mahibawan na naanaday uban. Hi guys, for today I will introduce myself. I'm Eleanor Malite, age 18, from Bacolod City. My hugot in my life is, I stood by your side, I did walk away, you pushed me away. Thanks, bye! Maayong gabi sa tanan. Ako si Jessica Fernandez Alvarez, 40 years old. I'm from Bohol. Karon di ako sa Hong Kong nagtrabaho. Thank you kaayo sa Army's family sa pagdawat nila kanako. God bless all and thank you so much. Bye bye guys. Guys, ako pala si Akin at 28 years old, single mother, and taga Ilongos Leyte ako, and karon di ako diri sa Manila, and gusto sa life, laban na, go, fight, thank you. Hi ka-armies! Ako nga pala si Sheila Cobar, 26 years old. Nakatira po ako ngayon sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang message ko lang po sa Medyo Maldito Army, thank you po sa lahat ng nagbuo nito. At lalo na po sa mga head admin, lalo na kay Ate Rai. Kung hindi po dahil sa kanya, wala po ako ngayon dito sa grupo na to. At ang hugot lines ko po sa sarili ko is hindi ta nga magmahal ng sobra. Ang basta nga, minahal na nga, naghanap pa ng iba. Ang sakit, diba? Okay, bye guys. Hi guys, I'm Janice Rautu from Iligan City. I'm 35 years old. May kasabihan po tayo. Pag may itinanim, may aanim. Bye! Peace! Hi, I am Arugis Kulapa. I'm 27 years old and from Bataan, Davao de Oro. Social distancing tungkol sa COVID ay nakinahanglan. Kaya wala kay social distancing, ipalayo na siya sa kuha. Hi, ako si Chi Vargas, taga Gimaras, na ako'y karon sa Hong Kong, na ako'y hugot. Disura ng di tabigaon, uy, wa tay kachat, charot. My name is Ryan Bipan. I am 19 years old from Davao Occidental. Hello ko anang words nga gipasakitan. Pero dili na ako mag-gets. Nganong ako pa man? Hi, hello. Ako pala si Maria Luz Gason, 31 years old, from Nabunturan, Davao de Oro. Kung in-small ka nila, huwag kang mag-alala dahil iniibig pa rin kita. Thank you. Bye-bye. Hi Armies, I'm Cecil T. Barcelon from Albay, Bicol. I'm 23 years of age. Bakit pa ako maghahanap ng iba kung sa inyo pa lang sobrang saya ko na. Hi Armies, my name is Joanne Mary MPs. I'm 20 years old and I'm from Lapu-Lapu City, Cebu. My hugot in life is just be yourself and don't let anyone dull your sparkle. That would be all. Thank you. Bye-bye. Hi, I'm Susan Bunabong, 21 years old, from Kidapawan, Norte Tabato, Kapapag. Ang akong hugot sa kinabuhi ay kung wala ka siya, ayaw papasa sa basang suot siya na nagkukot sa kanila. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang ang tanging dahilan.
Hi guys, ako di ay si Hadilali ng Kalsado. Hindi na akong edad 18 pero ako na tigulang na no. Hindi, taga North ko, taga Tuko. Akong hugot, abot po ni sa gugma. Igugma ako. Lamig pa sa tilawin. Kaya gugmaon po ka. Ikaw rin makatilaw na ako. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Walang iniisip, walang nalalaman. Hindi ikaw lang pagkat ikaw ang Hello Armies, I am Ana Chindy De Leonas and I am 16 years old from Davao. Bakit ako hanap ng iba kung naging masaya na ako sa kanya? Ako'y tinamaan, puso'y Hi, my name is Cecil. I am 17 years old plus 20. I'm from Talisay, Cebu / Hong Kong. Nanginabuhi ang inahan. Hugot sa kinabuhi. Usahay ang love, mura na siya mat. I-bring down yung imong pride, i-carry ang imong love. Kung doon naman gani problema, dapat solusyonan. Dili awayan. Kay basi maabot na unya mo sa point nga hiwalayan. Unya, mag-inasaran na lang yung magpangita sa value sa ex sa why. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Walang iniisip, walang nalalaman. Hi guys, my name is Merly Fimocha, 26 from Samis Occidental. Portrait single, why nagmahal? Sus, gipalayo kami sa Ginoo sa dautan para di namin masakitan. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Walang iniisip, walang Hi Armies, my name is Deljon Gaturian from Lahug, Babag, Cebu City. I'm 18 years old of age. Yung feeling na in love ka sa kanya, pero may in love naman siya. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Hi guys, my name is Melanie Bronto lang. I'm 24 years my age. I live in Samal Island. Hugot in life is just do your best because doing best will always be good enough. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Hi guys, my name is Maymay Bakabis Kumos. I am 20 years old. I live in Mamad Paligan, Buanga del Norte. And now I am currently living in Cagayan de Oro City. The reason is, diri ko nag-eskwela. Third year college na day ko day. Then, akong gusto kong kinabuhi is, if you love someone, please love me. And, di ba, marupok kayo. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Hi, this is Kami from Manga and Wellness Lemon from Bohol, 28. And my greatest hope in life is I will still love you and I won't be tired of loving you even if it hurts so much. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Hi Armies! I'm Melody Gonzalez Gloria, 27 years of age. I live in Davao City. And my hugot in life is everything comes to you at the right moment. Be patient and have faith. With God, all things are possible. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Walang iniisip. Hi, Medyo Maldito Armies. I am Chair Kambalon Paman, 19 years old, from Makilala, North Cotabato. Currently studying at University of Southern Mindanao, taking up the Bachelor of Physical Education.
I just want to shout out to all Medyo Maldito armies. Hi, especially sa GC2 and Kuya Jasper Amorin. Oh my God! Baby boy! Ako to yung iro nga nawala. Meow! Ana, arf! Ganern! Charot. Hugot na ako sa live. Closer ka. Ayaw, ihatag tanan imong gugma sa taong wala ka gihigugma. Kay kung masakitan ka, hilak-hilak na sad ka. Pwede dyan na? Ha? Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Hi guys, my name is Lian Upalia. I'm 19 years old and I'm from the Anbantayan, Cebu. Crush! Kung single ka, hugmaa sa dalim kagalingon. Then pag humana ka, sunod ko. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Walang iniisip, walang So hi guys, I am JJ Disharto Palabuka. So my real name is here. Kana siya akong real name pero napag-pronounce na is Jigzam Roy Disharto. So katong ginagamit ako na surname it's ako ang alam mo na I'm from North Cotabato and I'm an aspiring vlogger. I mean charot. Aspiring ko nagabot ko video sa YouTube and most proudly, diba, inspiration ako si Medyo Maldito sa akong ginabuhat. So, hugot ako sa kinabuhi, no, para kung unsa man ang soliran sa kinabuhi, wala ba na kita, kung maghuhot kita. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang. Hi Armies, my name is Lovely J. Punday and I am 26 years old. I am originally from Luzon City, pero na ako direct worker sa Cebu. And ang akong hugot is, if na kayo i-upload or if na ay nagpa-happy mo kayo, ayaw anara himself, anara siya per minimum, or ayaw siya himuangay mo hangod. Kay sama na siya niya, ubiya rasad na ni mo po. Mas okay lang na something kaysa nothing at all. Himo na kang kabit, sugot niya pong kanan, day. Ay, taas na yung buhok, pero buhok niya pong kadzay. Happy monthsary mga badlongon. Daghan kayo ta sa sinugdanan no, pero karon murag ga anam-anam nagpamiya ang uban. Pero sige lang oy, bahalag gamay basta nagkasinabtanay, di ba? So, shout out sa tanang nagpabilin og padayong nag-support sa Army. Salamat kaayo ninyo og salamat sad kaayo no sa atong mga admins. Susintawon kung wala mo ambot lang kay mukat sigurong agian ni murag dili din ako kayang i-manage sila tungod ninyo na ako'y katunga sa tanan. Salamat kaayo kay kamo baya permi ang naa, kamo permi ang sumbungan, kamo permi ang maawayan, kamo permi ang saputod kung naa may mga pasaway panagsa. So, once again, salamat sa tanang nagstay and happy monthsary, armies! Move on, murag uyab, taman raman ka sa murag. Selos, selos, friends raman ta, love kayo nimo, pero love